kasi birthday. Kumain mo. Ano ko kayo doon? 4 days. 3 days. Sarap. Saan ka nag-stay? Nakano sila. Oo. Matagal na yun. Ay, hindi pa ano. Tao din yan. Uwi ko yan doon sa Guadalupe. Nakaaligan na. Big word yan. Pati ako hindi ko nag-gets. Siyempre, di matatakot. Mga kasama natin. May mapiling na naman. Tinitingnan ko lang eh. Kukuha lang po ng pagkain. Ano malaman to? Kala ko, relax to eh. So guys. Oh, video. Sanay na. Bago. Hindi sanay. Yung buhangin nag-reflection. Okay. Ay, doon tayo sa kabila. Oh, Glaya. Ay, isa pa! Gawin rin natin. Kaya po mo, ano bang maganda sa Agi! Yan! Sige, ano mo, isama mo to sa ano, vlog mo. Isama mo to, ikaw yung ano. Ewan ko na rin ang mga Oy, wala na naman.
Tapos tapos yung ano yung ako na fanatic ng tatanong mo Dynasty Golden Spy. Alam mo ba yung pangalan niya ay I Love My Cameron yun? Yeah!